Kaya na pain question mo ako ito lagi nagende. Loke aslash to kon na ngayon sige academia dito sila na bisingin ngayon kita challenge ke kita read na Bible na kat tang na mo Bible manan nagiget thousand luwatarya. So kadina kaya sin ko at kita mo kan challenge ke. Ngan mo kan access sila kung mo kan matalong ti challenge ke. Nagis siya kun buya kat pro isip sin ko at kita ni gesek tin challenge ke. Kat pro all in God ba te kat kulo ke long silom na siya na si guys si kulo ke aslan lash na kayo kat siya simulate kat si Vena kat weng chida kat tiye kat siya su kumindi gesla usin mo ang lumin kan access sila may lutlut siya kat kan is emol ko kat kulo ke maingay kat pro ina lem chis sa matlawash amen well Metling agad na leia ke even matin na festival na ke awkward the shock aki kidengam ke la gaston ka ba yok shibe emeta may nam sing exactly ma sikyak ke tie poromo amet ista gas ke ista chike mo ko ma sikyak ke tie poromo gumfin sa may tiling sa ma sin sum kalwini gumteoro na ash masikyak na kisiksik agi siyak suoza ba kisiksik da agi siyak le ko nie batleo chike mod ko ngai atoko na America atoko wala military kishpin agi lutlut agi magin GI Bill insang moli lutlut log atoko ra ya ko shke service na shola shola orona long silog GI Bill ayesla Ashi is going on the Makanda. See the single, we never get the yes on a wang. Now the way on a San Diego, when should be showy or a malon, she I go shakiana, pay. I'm that mad dog. Or I saw loot, I saw that college degree. Nangasum souk sure some loot. Nagalang a yak yabang a yes law. Max out units, Yaksi or the car, should not buying out of market loose. Veterans of theirs that come to get market loose. That's letari. I'm like a pie, there's a good sister yes, where ye I go swing should be. Nay, bad level. Now, swim would go, Martin na Marcin CCA. Could we would go to the bell, cut down a fish or run a got long sure. Ne, may si mise, lash mise, nakatui, sum, loeng ka na mise, el sum tari. O kat sum ay ngani, o ken mo le, kat di mata loeng na ke. Ne may si mise nakatuyang, sum sigit na ro. Sigit na sukle me wokat kan ro na si may si. Yokia na, nye bad law, even ngaku, mo lock, mo low. Kadil usay gaslight siung na kita norit magin. In fact, na fact. Akat tiya purungan eh. Katin mise. Wahingin makupun siguro. Ngapakong ta. After lang Facebook yung Bible study. May ngayang rest in peace. Kat nukun. Masingat ka na roke. Ilagay mo lock within loeng na gimula tala. Paano masiyok si baby ito? Na may luglit sila ito ka na sis, agi usod ka tayo background kay Zechariah, kay may sub Zechariah. Kung ucyak ito ka tayo bitsesil introduction na tari, kung bitsesil awasi, kung siya yung tolngol ka bitsesingan, kung may york na mga ifo na kakagay. Ifo may nang kakagay. Nin ko miss background check yan. Nga ako shoot mas kun talent ke. Le me background check. Zechariah it pa mit sap akluo safla. Mitliki God in full action click na din Israel. Kisu siya na sila. It pa mit akluo safla si. Na ilabangon mo it post exilic prophet check. Alam mo ba kilos mit show mata Babylon. Na Israel ni Maya fulok na Jerusalem into be Messiah na temple si makanaw siya lagi 586 BC. Kacang bin 586 BC. Mit sabluo wala Israel ni Maya.
Tokoy Masay na siya pa Haggai, na siya pa Zechariah. Na ilusta ko, kishipin kadil asplain sila na Zechariah mukwigulan may kinadisay ngayon iskasin God tafeng masilda na baka 3D misig. Pa 3D misig makulukin na larong pa ilos shangasis even kumridi fasting lang ilos shangasis ilos long siya siya pa ilos niyang makayang ter ilos niyang kadin mas ako pinto na kiyang mas misig tapanak at matawar may dito singa de fall na umpia na siya sabihin agi kuminsi mo ko ipsen may klin na din Israel dahil siya liki in Jerusalem Judah udaglen Babylon dahil matawa ye itngaw na hefo ye itngaw isene nakatfum dahil kung siya study the Exodus ito dahil matawa dahil iinyak na in promised land dahil tawa ye ang fukuyangaw na may dito siya ba genye dito ike Exodus nung siya masap shishuk unfu singa uldolu kadal sang nasil para magdale akos ke na ilos iyak ilos si akos na siya mama ilos kanaos la ilange kadal fa nasilos fin yok fugunsak fin akit ko na kayo kung dui kung disipe ukima na fe engen kasi mo lang rejuvenate engen mo ko yung tipe kasapi kanuan na kung disipe matayawag ukwi at hindi Israel dahil tinalo dahil tinahapos masap sila nag-isipe si California usila na Babylon na kuminlayan ang fukuya nga divide Idkosh Idkosh kung sila din may daan kumitol nga ul si Buaman na nga saan si Kenya na Kenya liban dito nembo siya ngayon nembo Idkosh malon God manaka kung din Idkosh kumitol makatinak kayo lang masin ito nembo phone lasi na nembo siya nga ul kaya wala kumitol may nembo siya nga ul malon may ito na God nembo Idkosh times 10, 70. Nag-ismil siya ako slalo so ilusya na ni Babylon dahil tawa yayit ngaw. Na tukun isa fashion tawari nga na ba sa Zechariah ko. Yalta ko in fact na silos. May kisipin masafal makudugin ilosa ro na mulito siya ni Ash iptolu siya. Masipitan pa sap longat masiakliwan pa tiye longkas lon is so long tiye longkas something na di Israel na masiaktoluan pa top lon God naki ay tole shoot le pe logat naki kinatam na slowing na ke sap lon God force ali ko siya kadin fact my losing a row kadin lang parang maki ko my losing a row force siya nga pa ilosin song la sap sukuin na sin metlo kusin liang to non kusuosin na rek kusin kaleng bagotin na sinsiye kaleng bagotin na sinsiye pan masin mate ko din na ro kaya long sinsiye bakal mayen masap singa ule bakal tak fong le long sikat kinsium na phone na kin manum na phone na kin koyum na phone na masap siya kluwan ba kumin long siya may natlan na masing pa magingdan na di Israel ilos diya na long ke na kadala na payang mga ilos diya ron ni med ko was akin kaya daw yung kadin mas talik makayim del may se may siya matayin nationals. Ngayon ko yung mod ko yung singa, kadin mas, may siya matayin nationals. God mod ko siya, yung angkin na hingin na pagka, kaya nga kapto ko siya, ngayon ito le, God lang siya, actually may siya.
May Chelvin Ilya Fidwiga, got long as I'm the action shot. Now, Bangasima, Tina in Israel, Califans in Tina in Israel. Kuwasin Tia, may Makayim then, got long as the Mata action shot ki Kati Moss. Got long as the Mata, got mood got flatly might say. Bangasima as a cattle sat nice in Tina in Israel. Ni made Kumura, Masma. Got insisted, my fresh bang, eh? Got one of fresh bang. Mas like the back, they know self control, eh? Got think would go, Magarota, got Ganang, making of Taclamasi, Safalmas in Mitsia, good do we? Do we make of Taclamas? Do we come there, Loyal again? News Koshai, Masika Koshai Nina. Kumata and got the foot of a tongue. But connect. Long Glen card. But Konaya Kurekma, woo. Kishipin, Ensign America, and I can say woo Yaklis in God. Go down there, some the constitutional America. Constitutional America, it's similar, we're making Masab Singer. About Ensign among all nations, world, globally. Anything about our constitution is a fund law for the last 230 years. Eh? Now, see, mga dinagdan mo na di. Madalong ngayon, kung Pinoy na nga, ang dalawang news ko siya, nga nahasol ke. Min, nga ko siya, nga siya ko siya, nga madala ko siya. May, pag finito ulit, masak lang ka din follow-up, kash ka siya, ilaro mo na hindi siya, I like mo, talip na ito. Kung hindi ka Bible study yan, Abraham, Isaac, Jacob iba iniligid at Israel. At liksingaluwa na ito. Liksingaluwa na ito para shuf ng Israel. Ang level ito, mise, para makong going we, is, para matang mata, athletic at miseria. Para katanda ka to, hindi kisipin, mahamit or helak her. Kisipin long lang ka message. Na kasi na kaya loyang nag-saplan ka, chubel loyang nag-gaslan ka. Foto pelo, to siya kumin na maki kumin na manas, yung flok le, may saplan ka to, kasi hindi along gaslan na din siya nga, for singal luo, taklan, siya nga inpuro mo, siya nga inapos, usay kash kasaklan ka, tapos singal luo, singal dodo, singal apos, kadel kash kasak na upe, iso lang niki, and sima used to be called the Promised Land, Canaan. Iso lang niki, usay na, why na with Melim, mat, ugok ligi, sungin goye, kung tayo galim, with Melim mising, pa, ang kita po, ende wan sa ganutwe, Athletic Liberation Day. At tiyak, kamu namin Melim mo, nakabang na mo, kat mo pa, Friday night Athletic Liberation Day. Hindi ko na kaliwa, hindi gata ko, bitin ko alif po yaksip. Sama ka likid. Parang kasama pa nga. Nakamu with Melim mo, makifan na, finay ko siya na phone na, may nga Melim, pa ino na Athletic lansing ngayon, pa tuna na ko siya, hindi lang mahayamalan, and then siya, and yun ko. Kasan mo, aspan din mo? Siyempre, definitely yes siya, mga action siya, ito ang action siya. Tawagin din kalang kila, pangoy malang ka, nakadil, alas mo with Melon Bell, siya, sa welos mata, orang mga sa fan. Pakadil, if we didn't Melon, makifan na, in Bell, iparin mo yun. If what the end law, if what the end temperature, what the end with or in Melon Binaba, it was shock ya, put out there. Sama may Melon, Papa Mother Melon, the mess, necky, the mother gears, those put our masafai, other good. The shock, the gasland got a secret I am convinced. Malalifus was the Sapma Molalos of Safai. Para, and the law, and the ones that any way, tell Matana Una. Malang kata, hindi ko yung na inash mata ko food. Ka iliyen malang si Fena. Na kashkshak lang kata, ishok ito ko oro upena su. May tayo
del really for single Lewis single dog single akush. May the proy, that proy kala, ngai ti long proy do usa. Masa pa ba Tagigan Elijah, 1000 BC, Pharaoh, Jeremiah, Isaiah, 700 BC, 600 BC, Amos, and then 500 BC. Yeah, fin or wala ka ba ye, fashion ye ang fukon gilong fuko. Siya ko sa kinalish. O kadil na sa po na may ne pala kadari. Kumdel siya ng slongas. Baka masingaron sumdelo. Ngay uskum del la kumdelin zum mata kos finen mit mati ete. Kumden da Babylon boss Sam so to ngoli ke sumi sleda mo del long to go by the rivers of Babylon here we sat down palo wants to go maki Sam so to ngoli ke ma sim de ke plan pel sine. Men lus has or le chimot ko. En kum matawen tinto kay tekle kumdiki. Começou muito cos. Mas não pensa não, não pensa para. Apara makati ka na ron session. Kadfin dia burung na burung. Eu sei kaskak lan ka. Kada na le toas, kada kaskak, kadfik na pro ele dia lo. Mas ba yun na galan ke. Kada pro ele dia lo. Kadfin ni pro ele dia lo. Kinu sei kaskak las. But fins ang kakshak na nasi. Na ora mahasi ka drug na misegi. Kasi pin label na kabisa cash. Ilusi mahasi ka bang grace. Grace pa long kalang. Sa mayok na sinmit na kawain ko is. Long kalang sa ngayon kung kawain is misegi. Kung kawain for la misegi. Molak si vena ang vatan sumle. Nga wait sismok nim si ye. Iki high school mate. Ako ni military, nga paya, ilo ni susta da, nga siya nim sismok. Nga siya ni kan tuwi na sismok, nga siya ben itkos, kufla. Nga sumwi, toy ni si, sumwiyalu si, may siluti gaslan kat na ko, sunya, nga tuya. Nga di mo siya nga versin ye singa ulle. At si begal mga, pangikolan kat. Kung kung sukul Dr. Phil, kung kung sukul kain therapist, insang isla addiction lo man, kume likely fail. Kume fail gaman, kume tiya orena, kasok, call on God. Call on God sima, ilsang ak mundilek lem wins na dengan mulyak tiki tum sima lan kaya, padu siya na si kumisenge. Kumdeli katamoy natin na siyam. Ita lisun gaslan ka sunal dal na pame. Tu sham o fio. Ang kinla nga fall, nga overexcited. O kung mo na tentasyon ni tiya gaslan kat na gaslan kat. Bin gaslan kat, kung bin really gaslan kat, hindi to ko sangin dot. Kat power sangin dot gaslan kat. Gaslan kat to ko pala gaslan making ani, ito ko cut and dry. Kung either or, kung di kayo tuwala ka, nga pang, senyum sige, nga wiyalo dito, nga siguro man ang along. So, di pala gaslan ka, kung pinarami, pa Zechariah, advancing kita ni Israel. Kinin forla, pelo mo, pamasenge. Masenge pa, pagkasi ni salvation to ko na inlomsin ka, masenge. Lomsub masenge. Kumin forla. Nga ito na kadatimtang Dapat flie, aki kasing kating flie in aniko. Kung pindes lang sige, ngay proy kung pindes lang for na lagi maweng spell and fellow. Avansin siya sundan ko mele. John 10:10, nagigasing English lang The enemy comes to kill, steal, and destroy. But I, Jesus Christ, I come to give you life more abundantly. Mesmo os lelau, kill, steal, and destroy, kung mo tayong zewon siya. Hamanas, hati mga wo, hati mga mema, to kishipin, makadalaro na sik, ikesla mo to ang diye, longgalang lal, le ilong si kay sisters na phone mo. Ilorela, yin si, in malal sito na lubufen ma, wilal patatling kasalbi. Ilosin furge. Ito na si ko.
Kung we read the Revelation, upe na upe adversity. Ito mana sikko, mana siksito, lupufen mal, was pangamas ito nila. Ito ko kaya nga ako min will dal suki mata further kids. Manas, at tifagin usut scarce tactic na suwas, ang akin na akaya ko, gaslan kat pa, duko, kung finsuk, ila da vay gaslan. Na kung fin sam longol ya singal siya fakle, mo, ay say longol ya singal siya fakle, ilos tako, akfaletya, ke muelos. Ein cielos, mois ligia. Para maka-evangelize siya, para kasi na ni Israel mo, para malusuro. Ilos tako, cham makayin na, uwan makayin na. Kay cielos, waste. Ang aking kaya ko was, may nagtitatan ko na siya, manasip met. Ngayon mohol ko na rin, maging metli nga fat. At the fat na siya, mga basok ito ko sa mohol ko. Naging umisa, is, mohol ko, kung hindi ko lang mohol ko, pagka siyaksin ka. Katlaw siya met, kalayan sa bayin sang dafa ko. Dafa lola. Pa asmaslo, Preston, na ganyan, may kulo, was ka ba kuwasin, right, that's a trust relationship. Not for personal gain. The shock, makumin, how long is it? And the bottom way to do it, I'm saying, and to be Calvini, masikyak, get here for consequences. Kung hindi puro mo, mas may sikya. Na kung mo yung saying, kasi bin lang ko lang ka. Lutu, hindi ko. Lene katler on altu. Kasi tole longoleng la ash na siya musinga para heartbeat sila kumuyan na beat bel na kayo. When scientists musinga ito la measure artin on beat. Itui dati kan siya flokon na. Avin long siya lang ka it's more a job. Ayan. Agya kayo was. Akay ko was ngayon na ko sa bagay ramram loko. Kasi may una siya na form. Pangigaslan ka. Unless we and Broy nakakali na ngay sang na si Michael Washer. Nanas kat Broy. Lame got band ay got siya sang kulo na siya. Kumana kayo? Kulo ki long lob, long lang lob. Kulo na si elos siya ash in NC. A Broy siya gas lob in willows. In cashalos. In usi may sewu. As in guys season siya. Kat kulo ki mga ingi kat Broy in lunches sa mitlang wash kat Broy effect. Amen.